Magandang umaga mga bata, ako'y nagagalak sapagkat kayo ay narito muli upang samahan kami sa isa na namang panibagong kwento na nagmula sa Biblia. Ako nga pala si Ate Lani. Sino nga po ulit ako? Ate Lani, magaling, ako ang makakasama nyo sa araw na ito sa pagtunghay sa isa na namang panibagong kwento. Ngunit bago ang panibagong kwento natin sa araw na ito, ay ibig ko munang magbalik-aral tayo tungkol sa natutunan natin sa nakalipas na tatlong araw. Tayo ay merong acronym na LIKHA. At tatlo sa mga letra nito ay napag-aralan na natin ang letrang L, I, at K. Ngunit ako ay merong problema. Hindi ko maalala kung ano ang kahulugan ng tatlong ito. Maaari nyo kaya akong tulungan upang maalala ang kahulugan ng bawat isa? Salamat kung gayon! Kaya naman, simulan na natin ang pag-alaala sa mga kahulugan nila. Una, ano nga ba ang ibig sabihin ng letrang L? Salamat! Ang letrang L ay may kahulugang lumikhay siya. Ano naman ang kahulugan ng letrang I? Salamat muli! Ang letrang I ay may kahulugang inibig ako. Ano naman ang ibig sabihin ng letrang K? Magaling! Salamat talaga sapagkat naalala mong muli kung ano ang kahulugan ng letter K. Ang kahulugan ng letter K ay kaibigan niya. Kaya naman, dahil dyan, bigyan natin ang inyong sarili ng tatlong bagsak. Magaling! Ito ay sapagkat naalala mo ang iyong pinag-aralan ng nakaraan. At ngayon naman ay dagdagan natin ng isa pang letra ang iyong natatandaan. Ito ay ang letrang H. Tama! At ang H naman ay may kahulugang handang sumunod. Ito nga ang tema natin sa araw na ito. Sa ika-apat na araw ay pag-aaralan natin ang tungkol sa pagsunod. Alam nyo ba na napakahalaga ng pakikinig at pagtugon sa ating napakinggan? Kaya naman, sa mga oras na ito ay susubukin ko ang iyong kakayahan. Simulan na natin. Sa aking instruksyon, ay gagawin mo ang mga bagay na aking sasabihin. Simulan na natin. Maghanap ka na ng lugar kung saan ikaw ay magiging komportable. Makinig mabuti gamit ang iyong tenga. Manood sa pamamagitan ng iyong magandang mga mata at mag-isip sa pamamagitan ng iyong napakagandang pag-iisip. Dahil ikaw ay nakahanda na, ito ang tanong ko para sa iyo. Nagawa mo ba ang mga bagay na sinabi ko? Kung nagawa mo, ikaw ay isang mabuting tagasunod. At ngayon na, dahil ayos ka na, tara na, tayo nang magsimula. Sa araw na ito ay meron tayong kwento at ang kwento natin ay tungkol sa pagkatawag kay Isayas. Bago tayo magsimula ng ating kwento ay alamin muna natin ang ibig sabihin ng mga sumusunod na salita. Propeta, Serapin, at Baga. Ano nga ba ang ibig sabihin nila? Unahin na natin propeta. Ang propeta ay mga taong pinili ng Diyos upang maghatid ng kanyang mensahe sa mga tao. Sila ang mga tao na nakikipag-ugnayan sa mga tao o sa mga minamahal ng Diyos upang malaman nila kung ano ang kalooban ng Diyos. Serapin. Ano nga ba ang serapin? Sila ay mga nilalang na mayroong anim na pakpak. May pakpak sila na nakaharang sa kanilang mukha, dalawa. May dalawa rin silang pakpak sa may bandang paanan at may dalawang pakpak na ginagamit nila upang makalipad. Yun ang serapin.
At ang panghuli nating salita ay ang baga. Ang baga naman ay isang bagay na makikita natin sa apoy. Naaalala niyo ba kapag nag-iihaw kayo ng barbecue? Yan! Yung isang bagay o yung bagay na nakikita niyong parang kulay orange na mainit sa pakiramdam at nakakaluto doon sa kakainin nating barbecue ang tinatawag nating baga. Yan! Alam niyo na ang mga salita na makikita natin mamaya o maririnig natin mamaya sa ating kwento. Handa na tayo, diba? Tara na! Sa araw na ito, ang ating kwento ay tungkol sa pagkatawag kay Propeta Isaias. Ang Israel. Ang Israel ay ang bansang pinili ng Diyos. Mula sa mga taong sumusunod at nagtitiwala sa Kanya, ay pumipili siya ng mga tao na magbibigay ng babala, paalaala, at mabuting balita sa mga tao. At si Propeta Isaias nga ang napili ng Panginoon ng panahong iyon. Ang propeta ay mga taong pinili ng Diyos upang magbahagi ng kanyang mensahe, paalaala, at plano sa mga tao. Nang panahon ni Propeta Isaias, ang Israel ay gumagawa ng maling gawain. Sumusuway sila sa mga utos ng Diyos, kinakalimutan nila ang paggawa ng mabuti, at sila ay dumadalangin sa mga hindi totoong Diyos. Kaya naman, nagalit si Yahweh, ang Diyos, at kinausap niya si Isaias tungkol sa kaniyang mga kababayan sa pamamagitan ng isang panaginip. Ano sa tingin niyo ang laman ng panaginip ni Isaias? Tingnan natin. Ito ang sabi ni Isaias. Sabi ni Isaias ay ganito. Nakita ko ang Diyos na nakaupo sa napakataas na trono. At ang laylayan ng kanyang kasuotan ay nakalatag sa buong templo. At sa ulunan niya ay may mga serapin na merong tig-anim na pakpak, dalawa sa may bandang mukha, dalawa sa may mga paa, at dalawa ang ginagamit nilang panlipad. At sinabi sa isa't isa ang ganito. Banal, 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 si Yahweh na makapangyarihan. Ang buong daigdig ay napupuspos ng kaniyang kaluwalhatian. At sa lakas ng tinig nila ay nayanig ang buong templo. At napuno ng makapal na usok ang templo. At pagkatapos, may isang sirapin na sumipit ng baga mula sa altar at lumipad patungo kay Isaias. At ang sabi ay ganito. Ngayon, naidampi na ito sa iyong mga labi. Pinatawad ka na at nalinis na ang iyong mga kasalanan. Sabi ni Isaias, at narinig ko ang tinig ni Yahweh na nagsasabi ng ganito. Sino ang aking ipapadala? Sino ang magpapahayag para sa akin? Ang sabi ng Diyos, sumagot si Isaias, narito po ako. Ako ang iyong isugo. Sinabi ng Diyos kay Isaias, humayo ka at sabihin mo sa mga tao ang aking mensahe. At ginawa nga ni Isaias ang utos ng Diyos. Humayo siya, kahit na mahirap, pinapaniwala niya ang mga tao at inaral niya na kinakailangan ng mga itong magsisi at talikdan ang kanilang mga kasalanan. Ginawa niya ang lahat niyang makakaya sapagkat mahal niya ang kaniyang mga kababayan. Kaya naman, hindi siya sumuko at ipinangaral niya hanggang sa malaman ng lahat na merong iisang Diyos na nagmamahal at handang magpatawad sa lahat ng lalapit at magpapakumbaba at magsisisi sa kanilang mga kasalanan. At yun nga ang kwento ng pagkatawag kay Propeta Isaias. Ngayon, nalaman natin na merong iisang Diyos na patuloy na tumatawag sa bawat isa sa atin. Bawat isa ay may pagkakataong sumunod. Kaya naman, halina,
tayo ay sumunod sa ating Panginoon, sa ating Panginoong Hesukristo. At narinig nga natin ang kwento ng pagkatawag kay Propeta Isaias. Ang bawat isa sa atin ay mayroong pagkakataon na sumunod. Huwag kang mag-alala, ang ating Panginoon ay Panginoon na laging nagmamahal at nagpapatawad. Basta, ang kailangan lang natin gawin ay lumapit sa Kanya at magsisi at patuloy namang hawak na Siya ay Diyos na tapat, nagmamahal sa lahat ng panahon at hindi tayo pababayaan. Nawa ay nagustuhan mo ang kwento natin sa araw na ito. Muli, sa ika-apat na araw, ating tandaan, tayo'y dapat laging handang sumunod. Paalam mga bata! Paalam!